Mahigit 3,300 naman po ng mga magsasaka sa Pangasinan ang nakinabang sa magkaiwalay na programang pang-agrikultura ng pamahalaan sa mga bayan ng Infanta at Asingan. Sa Infanta, mahigit 1,000 po ng mga magsasaka ang tumanggap ng hybrid and certified palay seeds. Kabilang dito ang 443 na magsasakang nakatanggap ng 1,280 na sako ng certified seeds at 641 na magsasakang nabigyan ng 5,000 pakete ng hybrid seeds upang mapataas ang produksyon ng palay at ng kanilang kita. Samantala, 2,283 naman na magsasaka sa Asingan ang nakatanggap ng tig 2,325 pesos na ayuda sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolks program bilang dagdag suporta sa kanilang kabuhayan at mga pangangailangan sa pagsasaka. Ayon sa mga lokal na pamahalaan, bahagi ang mga programang ito ng patuloy na pagsisikap na palakasin pa ang sektor ng agrikultura at suportahan ang mga magsasaka sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.